Good morning guys! Happy Saturday. Hindi ako nakapagpalit ng damit kagabi. Pero naghilamos naman ako guys ng mukha ko. Ayun lang talagang super tired na kasi from Ingress is dumiretso kami ng Maggie! Labas! Dumiretso kami ng Kalamba kasi hinatid ko yung pinsan ko. Di ba yung napakita ko sa vlog? Ayun, yung sa side naman yun ni Papa, first cousin ko. So, bumisita sa amin, sa Kalamba, Laguna. Tapos, ayun, since Friday, hindi agad-agad makasakay. Nag-offer na ako na sabi ko, ihatid ko na siya. So, sumama siya sa akin sa pag-ingress. Tapos, after ng ingress, sinatid namin sa Kalamba. So, nakauwi kami around 1:30 na ata kagabi. So, ayun. Sinitira pa pala dito na owner. Hindi ko nadala. So, ayun, babalik kami sa bazaar kasi wala palang upuan. Ayun, walang pin-provide na upuan. Kaya, dadaling ko tong yung mga folding na chair dito, 3. So, ayan. Tapos, ano muna ni Daddy? Kakabit mo na to. Or bubuuin niya muna tong yung ganito to. Ayan, para ilagay ko na dito. Ayan. At para ma-stylean na natin ng maayos. Hello guys! Magandang hapon. We're on our way na doon sa bazaar. Dala-dala na namin yung chair, tapos sweep soap. And yan. Yan kasi naiwan kagabi. Okay. Swift ba yan? Alam niyo si Daddy guys, grabe ang niya, ang baby fever niya talaga. Alam mo sa commercial sa TV, every time, lalo na sa Cerelac. Hindi mo makikita ng mga bagets doon. Yung kumakain ng Cerelac, tapon-tapon mga abo, si Daddy. Sabay sabi, Mami! Sana ba galing Sana magaling tumbong. Asa na? Hinahanapan ako. Sabi nga nila Daddy, alam mo ikaw nagpapaano ko i-relax mo lang. Huwag kang atat. Alam ko naman para naman tayong atat, pero relax. Darating yan. Okay? I can't. Ayan. I can't. Masyado na siyang excited I want a bloody baby. A bloody baby. Playing around. So yan, magulo. Kasi wala na si Chris wala nang pakialam guys. Alam mo yung may sarili na siyang mundo. Maglalaro lang siya ng PS4 niya, na cellphone niya. Alam mo, hindi na masyadong nakikipagbiruan sa amin. Minsan, pero pag parang siguro God part na yun ng nagpag-baby natin. Ganon din naman ako nun, ako nasa age niya ako. So, kaya ayun, namimiss ni Daddy yung may kakulitan, yung may kasampalan. Kasampalan. Diba? Yung may magulo, yung lahat ng naka-display is kukunin, guguluhin. So, ayun. So, sabi nga nila, relax mo lang daw. Huwag kang pa-stress. Kasi, stress is number 1 daw yan na, ayun, nakakababa ng chance. Yes, diba? Super stressful din ng trabaho natin kahit na sa bahay lang yung gano'n. Kasi utak, bumagana, yung katawan pa, deliver dito, pick up doon. So, kaya, iyan mo lang. Ipanatag mo. Easy lang. Darating din yung pinapangarap mo Tumbong. Sakit si Daddy. Kaya huwag ka nang manood ng mga may mga babies para. Bibili tayo ng high chair. Tignan mo! Tignan mo! Wala pa, Daddy! Huwag ka munang relax. High chair para sa blood baby ko. Relax. Ine-stress mo yung yung sarili mo. Nakapisaw sa baby food. Diba? Siya super excited talaga. Feeling ko nga siya yung siya mas mag-aalaga dun kaysa sa akin. We're here guys sa Daiso ba ito Daddy? Oh. Sa Festival Mall. Ayan. Wala ko ng kitchen towel. Ito na lang, 3
Dati ah. Isa Shuhoku. Wala, mga sounds. Siyempre, Japanese store to eh. So, ano pa? Ito mga mababango guys, yung mga room linen spray. So, di ko alam yung price. Wala silang price. 88 pesos ata. All for 88 pesos. Yan, kuha tayo ng relaxing, calming, energizing. Yeah. For home guys, di na namin inantay sila, sila Inga. Kasi, mahal ang parking. Charot. So, nag-ikot-ikot lang kami doon sa Festival Mall. Ayun, tapos bumili ako ng sa Healthy Options ulit. Ayan, bumili ako nung sinasabi nyo na apple cider vinegar tablets. So, ayan, magta-tablets na lang tayo. Yan, and then yung folic acid. Sabi nyo nga, kaso ito, wala pang sinasabi yung OB ko eh. Kaya hindi niya muna na-reseta. Pero, ayun, bumili na rin ako just in case i-reseta niya. Tapos si Daddy bumili nitong tada! Sino may alam nito? Yan. Clash of Clans. Sino to, Daddy? Si Hog Rider. Hog Rider. Ayan. Nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang yun eh. So, binili niya na. And then, yung mga kasamahan namin dati pa na nagbabazar, ayun. Siyempre, kasama ulit namin. Bumili ako ng eto. Tan-taran! Wait lang. Ayan, si Baby Groot. Separate yung guys, yung halaman. Yung halaman is 250 kasi nakita ako sa halaman niya. Alam mo yung full grown nito, isang mahal, 650. Pero ang ganda, ang crispy tingnan. Alam niyo yung curly siya. Kaso, ang mahal nga. So, dito na lang tayo. Palaguin na lang natin. So, ayan, si Baby Groot. Si Baby Groot is 350. Yung halaman is 250. Ayan, 250. Tapos, ito bumili. Sorry. Agoy. Ayun na. Tapos sa kama. Dito ka lang. Ayan. Tsaka lang muna, Baby Groot. Ayan yan. Adik sa Clash of Clans. So, yun pala yun. Okay. Alright. Ba't parang bakla yun? Singer yun. Ha? Singer. Colors. So, ayun, bumili ako ng extra, guys. Tapos, yung Blossom Booster. So, parang niya, pataba. Hikaw ba siya? Ngayon, meron. Ay, wala. Ngayon, wala siyang hikaw. So, ito yung medyo malaki-laki na. Ito is 350 ata to. Daddy, pakilabas nga nitong Wala siyang hikaw. Fake. Lagot. Dapat may hikaw yan eh. Uyun, mahal pa naman to. 1,000. Ayan. Wag! Sira ulo ko, tamo. Collection daw to ng mga Ito talaga si Daddy. Sarap. Ay, sarap. Ang hilig mang asar sa mga aso. So, ito 350. Yata. So, yeah. Anyway. Liga dito, Baby Groot. Ito tayo. Pabukas nung ilaw sa Daddy. Dito na si Groot tayo. Pinasok na. Ayan, nabuo na kanina ni Daddy yung guys. Yung isang shelf. So, ayan. Gusto ko dito ito ilagay. Si Baby Groot. Tsaka Baby Groot ha. Natutumba Daddy. Si Grootin. Tapos ito dito na lang sa dito na muna siya. Pansamantala. Ayun. So, ano lang. Ganyan lang. Diba? Bibigro tayo dyan. Ayan. Talagay ko yung yung kandila na never pa nasindihan. Pang display lang talaga. Tapos picture naman ni Daddy. Piprint pa ko ng picture naman ni Bebe. So, yun lang guys. Ang ganap today. Ano pa bang mangyayari? So, wala na siguro. Kakain lang kami. Nag-take out lang ako bumili lang ako ng Andox. Tapos, yun lang. Magdi-dinner lang kami. Yung anak ko naglalaro na naman as usual. Kaya maaga din kami umuwi. Kasi, kapag kalit kami umuwi, hindi din niya natutulog.
So, mga minsan, alas 12 na, yung ganun. Kaya, inagahan namin ngayon yung uwi. So, ayun lang for today's vlog. Ito, bumili pala kami sa ano kanina. Pumunta pala kami Daiso. So, let's see kung anong mga nabili namin. Ayan. Ewan ko. Tatripan ko lang siya. Pang display din. Pwede din itong ano, may halaman sa loob, diba? So, hindi ko lang alam kung paano siya itatayo. Then, bumili kami ng itong, ewan ko, lalagay daw ni Daddy Kitonton sa loob. Tapos, block na cotton pads. Cotton swab pala. Ano ba ito? Palinis ng salamin. Yan. What else? Ito. Yan. Kitchen towel. Tapos, ito. Yung ano, pangsawsawan. Yan. Yung gaya ng sawsawan. So, yan. 88 pesos ata to. So, yung medyo, ano, medyo mababaw yung kinuha ko. Kasi meron ako dyan, ano ba yan? Deep. So, ang hirap tirisin ng ano ng sili. So, ito medyo mababaw lang. Ano yung buka nung ano niya. Basta yun. So, bumili ako 3. Ayan. Tapos, pag bumumukpang tayo, diba, lagay ng mga seafood sauce. And then, what else? Ayan. Keychain lang. Ayan. Kay Daddy yung Chuck Taylor. Tapos, sa akin tong rabbit. So, that's it, guys. And then, ito, ano lang, parang lampaso ata to. Floor mat. Nalagay niya daw kay Tonton. And then, what else? Ito pala. Bumili pa ako nitong, linen spray. Ayan, bango nito. Lemongrass, tsaka, peppermint. So, favorite ko sa mga, is peppermint din talaga. Kasi nakaka-relax, parang spa lang. Hi, Junior! Ayan, pakita muna natin si Chris Pulo. Ayaw, mami, kanina pa ako rage ng rage. Ano yung rage ng rage? Ano yun? Galit na demonyo. Bakit? Ako kasi lagi inuhuli. Ayan si Ronald. ML tayo, guys. ML? Tayo, guys. Fortnite yung isa ML. May na kayo, Chris? Hindi pa. Take out ako ng undox. Tapos yung, si Starbucks na chocolate cake. Pang nagas. Starbucks? May chocolate. Ito. Inubos. Akin yan? Hindi akin yan. Sige, ubusin mo. Kape yan eh. Ayan, iniinit ko lang guys yung sinigang na niluto ni Auntie. Ayan, sobrang lapot niya na kasi inubos ni Auntie yung 2 malaking gabi. Kaya nilagyan ko lang siya ng water para tawag doon, lumabnaw. Tapos initin natin. Ayun, lapot pa nga yan eh. Kasi literal na parang paste na siya kanina. So, ayan. Yan ang gusto ko sa sinigang. Ilang araw na guys. Painit-init. Lalong sumasarap eh. Gawa tayo ng Natuto na ako na isang song. Sige nga. Wala akong makanta eh. Ha? Wala akong makanta. Yung natutunan mo. Sige, ano mo. Ay, Bilisan mo! First things first, I'ma say all that what's up. Ayoko. Bilisan mo! Nabubulol ako pag... Bilisan mo na. Go na. Go. First things first, I'ma say all the words is on my head. Go. Kaya mo yan. Hala. Biglang kinabahan. Vlog lang to. Akala mo na nagpa-perform ka sa school. May... Bilisan mo na. Hala si Chris. May anxiety ako pag madami kasing nanonood eh. Upload mo yun sa online. Camera lang naman to eh, no? Camera lang yan. Ano madaming nanonood? Upload mo. Bilis. Baba na. Bilisan mo na. First things first, I'ma say all the words is on my head. Ayusin mo yan. Ay, vlog ka pag ano ka. So, ayaw mo kulo na siya. Subap. Nasaan mo yun? Loko-loko talaga to si Pok na to. Kain tayo, guys. Ayan. Ikaw, Ronald. Tapos na po. Okay, bala ka. So, let's eat. Pray na.
And Father, Son, and Spirit. Amen. This is the Lord and the gift which are about to receive from thy bounty to try sorrow every day. Amen. Kain tayo. Dapat pala half lang binili ko nun. Kasi pangit na yun pag ano. Libusin natin. Hindi rin. Naglaro na si Ronald. Oh. Gusto yung gravy. Ah? Yung gravy. Ito yun. Ito para sa ano. Gusto ko dito yung ano yun. Opa. Mabutok. Uy. Ano yung legs? Ito ka na dyan. Like Legs. picture. Leeg gusto mo. Ganto para sa hilag. Ganto sa hilag. Pag hold. Ito hold. Ha? Ganyan. Ito. Picture. Picture. Sama to. Yeah. Okay. Yeah. With the skins. Skins bago. Kain tayo guys. Ano mo yung presa? Nag-vlog ko yung ano. Siguro tumiiyak. Buksan mo lang muna yung ano. Para hindi ano. Siya lang kasi sa loob eh. Sabaw, Chris. Oh, Aray ko. buhay. Bahay. Ang init! Hindi ba lang paano lunukin yung sabaw na mainit eh. Yung buhay. Trabayong buhay. Ilan yung liter Ha? yung lumabas na tuta? Kay ano, kay Clark? Ah, Dalawa lang ata. dalawa lang. Ay guys, nga pala. Baka may gusto sa inyo mag-adapt ng ano, ng Doctor. Dakshan. Ayun, may dalawang pinapa-adapt yung ano, yung pinanggalingan ni Junior tsaka nung ni Kami tsaka ni Kali. Gravy pa. Tapos Sir Kenton para egg. All you have to do is Yung nga lang, may ano siya, parang may kapalit siya guys na dog food o kaya 2,500 pesos. Yung kasi nagre-rescue din yun eh. So yung parang adoption fee, pinambibili nila ng mga gamot, yung gano'n. Oo. Kung sino may gusto sa inyo, let me know. Dalawa lang. Nakapag skincare na ako guys. Naglilamos na. Nag-shower syempre. So, ayan, si Chris nag-toothbrush. Si Daddy na lang yung mag-shower din. Gabi yan naliligo eh. Kasi mas gusto niya yung press ko siya sa ano, sa gabi. So, ayun lang ang vlog natin tonight. I mean today. See you again tomorrow. Bye-bye. Good night guys.